CJ Ganya ng Tikas Kapampangan sa Intercommercial League ng High School Bukol Marcos Lucas mga idol. Ang binansagang Jamorant ng mga Kapampangan. Na walang takot lumipad, makuha lang ang offensive rebound mga idol. Kahit ito ay magpagulong-gulong pa sa sahig ay hindi alintana sa kanya. Ang importante ay makaambag ito ng maayos sa kanyang team mga idol. Balagbagan man ito o kaya naman ay pagpalpal sa mga umaasam na pumuntos sa kanyang harapan ay talagang hindi niya ito papayagan mga idol. Ganito dumipensa ang Jamorant ng Tikas Kapampangan. Sa play na ito mga idol, ang buong akala ni BJ Pre ay naiwan na niya si CJ Ganya. Ngunit hindi niya napansin ay bigla na lang itong lumipad upang siya ay palpalan mga idol. Ilang beses man itong magpagulong-gulong sa saig ay wapakels ang CJ Ganya para lang makuha ang opensa. At kapag ito ay napasahan sa 3-point area, ito ay kanyang ipinupuntos ng napakainam at napakaswabe. Grabe din ang paghubog sa kanya sa shooting skills mga idol dahil napaka-shooter ngayon ni CJ kumpara dati. At kung sakaling umabot ka pa sa parte ng bidyong ito, pwede ka bang mag-comment kung taga-saan ka para naman alam ko kung saan dapat pat ang video ni CJ Ganya ng Tikas Kapampangan. At kapag ito naman ay sumasalaksak mga idol, ay wala din itong sinasanto. Inaararo niya ang umaharang sa kanyang daanan upang ito ay makapuntos ng napakainam at napakaswabe. Ang pride ng San Jose, Mexico, Pampanga, CJ Ganya, ang high flyer at Jamorant ng Tikas Kapampangan.